ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Ligaya's Secret File. Wait lang ha, may nagpapapicture pa po kasi dito sa loob ng boot namin. Ayan. May napunasan naman natin itong camera ninyo. Ayan, minsan lang kasi na dumayo dito eh. In fairness talaga sa mga grab driver, no? Mga pogi talaga, mga artistahin yung mga dating, no? Hindi lang pampolitiko. Pang-artista pa yung dating. Okay? So, yun nga kabisyo. Ay, nakakalungkot mang isipin ng ating secret file sender ay namatayan ng taong minamahal. 3 taon na yung lumilipas, no? Pero hanggang ngayon ay nangungulila pa rin siya sa pagkawala ng kanyang minamahal na asawa. Marami siyang pinagdaanan sa buhay. If babalikan natin yung 2019 na secret file niya, naka-experience din siya dun ng heartaches. Masalimuot din yung mga pinagdaanan niya sa buhay pag-ibig niya. Tapos biglang, boom, eto, biglang masalimuot na naman. But it is a bitter, sweet kind of love story. Parang ang sarap namnamin ng bawat sakit, ng bawat pait, ng pagkalumbay, ng pinagsaluhan ninyong saya at tuwa. So ngayon po pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Robert. Kung pwede lang sana pigilan pero ganun talaga, hanggang dun na lang ang buhay niya. Maski tayo may hangganan sa buhay natin, masakit talaga mawalan lalo na ang mahal natin. Condolences and stay strong, sender. Pagsubok lang yan at malalampasan mo rin yan. Ito pa sabi ni Russell. Nung sinabi ni JC na kapag namatay na siya, dapat maging handa ka, ibig sabihin hudyat na yon na maaari siyang mawala sa mundo. Siguro hindi ka pa handa na magmahal uli, pero ligaya tandaan mo na kailangan mong harapin ang mundo na hindi na siya ang kasama sa buhay mo. Condolences by the way. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Pau Marasigan. I'm currently listening sa iyo and currently working at home here at Candelaria, Quezon. Ang sakit naman ng story, kahit na single ako, ano ba siya DJ Rocky? Ranas ko yung naranasan na ni Ligaya nung si Mama ang nasa ICU. Tapos only child ako, hindi ko alam ang gagawin kasi super close ako kay Mama. Best thing, nakarecover si Mama and always grateful na araw-araw ay contented family kami hanggang ngayon. At contented family kami hanggang ngayon. Ligaya kahit maraming downside, always look on the brighter side and never give up. From Pau Marasigan. Uy napaka amazing and miraculous nung nangyari sa mom mo. And buti na lang may anak siyang katulad mo na hindi bumitaw sa kanya. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Kung sino yung nagtatopic ng tungkol sa kamatayan, no? Siya pa palang mauunang mamamatay. Pero naniniwala ako na after death, there's nothing but another life to ourselves. Pero sa ibang aspeto. Pero para kay sender, kung isasuggest natin na buksan mo pa rin ang puso niya para magmahal siya ng iba. Gaya nga ng sinabi ng husband niya, for sure, hahanap-hanapin niya pa rin yung personality na meron ng kanyang husband sa mga taong i-entertain niya. So, siya na ang bahala ron
kung magmamahal siya ulit. Oo naman, siya na talagang bahala doon. Eto naman sabi ni Marilyn, grabe DJ Rocky, napaiyak ako doon sa kwento ng ating secret file sender na si Ligaya. Hingang malalim. Masakit na mawalan ng taong minamahal sa buhay. Naalala ko ang kapatid ko. Nakita ko kung ano yung hinirap niya sa asawa niya nung mamatay ito. Hindi rin sila nagkaanak. Namatay yung asawa niya and naiwan siyang mag-isa. Hirap siyang makamove on. Gayunpaman, wala namang ibang choice kundi umusad paabante. Shoutout po sa mga anak ko, Criza Marie, Dana Karine at Kyle, at sa husband ko na naging sandalan ko sa buhay ko at nagpipintura sa bubong. Ay, ang taray naman yung nagpipintura sa bubong ng ganitong oras. Grabe naman yung ganitong oras, nagpipintura ka. Ay, nako. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Bernie. Hi DJ Rocky, kaya nga parang gusto ko na lang talagang maging single at hindi na makipagrelasyon nang sa gayon ay hindi na rin ako masaktan at hindi na ako maiwan sa buhay. Kung meron man akong iiwan, yun ang mga pinagkakautangan ko. Oy! Wag namang ganun! Bakit naman kung iiwan mo yung mga pinagkakautangan mo pa? Joke lang DJ Rocky. Kung meron akong iiwan sa buhay, at least hindi sila masyadong masasaktan kasi wala naman akong impact sa buhay nila. Tsaka lang naman tayo masasaktan kapag nakagawa ng impact yung tao sa buhay natin at tayo sa buhay nila. Kaya nga, mas okay na aloof ka na lang sa iba para wala nang masaktan na iba. Ay, ibang klase namang perspective yun. Parang hindi ko naman kaya yung ganong klaseng perspective kasi napakasarap pa rin talaga na magkaroon ng harmonious relationship with the people around you. Napakaiksi nga lang ng buhay to begin with. So, sulitin natin to na kasama yung mga mahal natin sa buhay, mga kamag-anak natin, mga pamilya natin. Itama natin yung pagmamahal natin sa mga taong nagmamahal din sa atin. And ganon yung ginawa ng ating secret file sender. At yung level ng pagmamahal na inialay sa kanya ni JC na kanyang asawa, matindi, kaya nga ang hirap palitan ng ganun. Or hindi ka naman siguro hahanap talaga ng papalit dun, pero imagine ninyo itong si JC na aksidente, naka-recover, tapos nung madami ng mga thoughts, fears, anxieties, itong si sender natin, kinakalma niya. Gentle kind of love. What a gentle partner. Yung tipong sinabi niya pa na wag mong isipin na unfair. Hindi tayo bibigyan ng pagsubok kung hindi natin to kakayanin. Well, yun yung mga linyahan na ang intensyon ay para pagaanin yung loob natin. Hindi ka bibigyan ng Panginoon ng pagsubok na hindi mo kakayanin. Alam niyang kaya mo yan, kaya niya ibinigay yan sa'yo. Siguro nakailang ulit nang sabihin niya ng mga taong talagang nagbibigay ng advice or unsolicited advice sa mga taong may mga pinagdaraanan sa buhay. Its intention is to make someone feel better, pero minsan kahit ano talagang sabi natin o kahit ano pang words of encouragement ang lumabas sa mga bibig natin, sa isang taong nagluluksa, nalulumbay, nalulungkot dahil sa wala ng taong minamahal niya, it's just a noise or it's just not helpful. Hindi nakakatulong. Yung iparamdam lang natin sa taong nagluluksa na hindi sila nag-iisa,
is actually enough. Dahil alam naman nila kung ano yung mga dapat gawin. Minsan di lang talaga nila ginagawa pa dahil hindi pa sila handa. At wala naman nagdidikta at dapat magdikta sa atin kung kailan at anong petsa tayo dapat mag-move on o umabante. We heal at our own pace. Our own space. Hindi yun nadidiktahan ng ibang tao. Pwede mag-encourage, lalong-lalo na kapag nakikita ng ibang tao sa paligid mo na hindi na nakaka-healthy yung mga gawain mo sa buhay. Kapag nakikita nila na hindi na ikaw nagiging better. So they'll encourage you because they want to see you happy. So para sa'yo, Sender Ligaya, I really appreciate you sending your secret file again. And I'm so sorry to hear what happened to your husband. Condolences to you and to your family. Baunin mo lahat ng mga magagandang alaala ninyo ng asawa mo. Ibang klase yung pagmamahal na nialay ng asawa mo sa'yo. Gentle kind of love. And that is a rare kind of love. Bibihira na lang po sa lalaki na yun yung ganun klase, ganung magsalita o ganun mag-handle ng partner. Yung iba, pag nagtatatalak yung isang tao o yung partner niya, biglang sasabayan pa no? Hindi papatalo Kumbaga, matatamaan yung pride kaya pataasan na lang to ng pride. Siya iba. Gentle lover. Baunin mo yun araw-araw. He may be gone, but his memory, the memories, will live forever in your heart. He will always stay in your heart. Maging masaya ka. Tinan mo, mapapanaginipan mo siya. Anong gusto mo? Mapanaginipan ka niya o makita mo siya talaga? Actually, may ganun pag nawalan ka talaga ng minamahal sa buhay. Parang kahit na sa pandinig ng ibang tao, nakakatakot na gusto mong dalawin ka nila. Pero parang gusto mong hilingin na dalawin ka na lang. Yung tipong maranasan mo ulit, na mayakap ka niya ulit. Yung maramdaman mo, yung kamay niya, mahalikan siya. Magawa niyo yung bagay na ginagawa niyo dati. Parang kung pwede lang na maulit yun. Kahit isang oras lang, go. Pero ikaw ang tanong, ready ka na ba? Baka mamaya dalhin ka niya dun sa kung nasan man din siya ngayon. Wala tayo papunta dun. Panapanahon lang. Sulitin natin ang pagkakataon na madama ang pagmamahal dito sa mundong ito. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. BRB as in bathroom break for top secrets. Pwede na kayong tumawag sa akin, 0916-529-5595. Yan po ang ating Viber line. Kung hindi mo kaya mag-share through secret file, pwede ka naman mag-share through a call sa ating programang Top Secrets. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ligaya's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!